welcome back to my channel, and for this video gagawa naman tayo ng sitaw na ginataan with pusit. Okay guys, simulan na natin. Iwan muna tayo ng sibuyas, mga lodi. Medyo matagal tayo mga lodi dahil tinawag tayo ng ating tungkulin tungkulin talaga. Sitaw, gata, fresh na gata yan, mga lodi. Mas masarap talaga yan pag may fresh yung gata. Tapos pusit, at ang ating na sitaw ang haba. So ito yung tinatawag na doble trabaho. Hihiwain ulit. Ginataang sitaw na may pusit. Try natin itong sibuyas. Ayan. Ginataang ating luya. Pusit. Ayun. Bumango, lalong bumango. Step by step, hagdanan. Ito, palambutin muna natin ang ating stick. Ito muna natin ito. Pakalitaw na rin. Makagat kaya ito ng mga bata. Magic sarap para lalong sumarap ang ating enjoy. Enjoy life. Jumbolita. Become well by Welcome Plastic NFG. Shout out. Sa mga baguhang mga maggagata, so meron ako na experience, meron naggata. Pagkabuhos ng gata, pinakyan. Ano yun mga kailangan pag nagay kayo ng gata, huwag nyo nang tatakot yung gata. Umaano siya, limang
Batangas ang aking mga pinsan na mga Santino family diyan sa Lipa City sa Batangas at yung aking mga katrabaho diyan sa food court SM South Mall. Ayan, shoutout sa mga taga SM South Mall. Sila yung mga subscribe sa akin diyan. Thank you very much. Ang sitaw na may pusit. Ayun guys, sa mga baguhan dyan, paki-subscribe nyo lang aking channel at pindutin nyo rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga lulutuin kong ulam. Ayan. Paki-like and share na rin para... Thank you very much. See you again.